ng kisame ng airport sa India bumagsak. Bunso nito na malakas at walang tigil na pagbuhos ng ulan sa Assam State. Mga detalye ng balita, abangan. Magandang gabi. Ako po si Ricky Mathay. Ako si Nina Richie Alago Flores. Ito ang mata ng Agila International para sa headlines. 24 na lokal na pamahalaan nagkansela ng face-to-face classes bunsod na matinding init. Mayorya ng mga kumpanya sa Pilipinas hindi handa sa mga nakaambang cyber threats. Pamahalaan ng Mexico inilikas ang may 34 na mamamayan sa Haiti. Executive Order number 57, ano nga ba ito? At ano ang mga kailangan nating impormasyon ukol rito? Ang detalye, alamin. At unang Filipino weightlifter na pasok sa Paris Olympics, kilalanin. Online classes ang ilang paaralan dahil sa matinding init ng panahon, bunsod ng El Nino phenomenon. Ilang lokal na pamahalaan din ang nagsuspinde ng face-to-face classes at nagpatupad ng online mode of learning. Sa National Capital Region, kabilang sa mga nagsuspinde ng klase ang Quezon City, Muntinlupa at Navotas. Pinaalalahanan naman ng lungsod ng Maynila ang mga prinsipal na pwede silang magsuspinde ng face-to-face classes base sa kanilang assessment. Suspendido din ang klase sa Dagupan City at Calasiao, Pangasinan, Pulangi, Albay, Iloilo City, Kabangkalan City, Silay City, Himamaylan City, Bago City, Bacolod City at Negros Occidental. Sa Region 8 at 9, ilang paaralan din ang nagdeklara ng suspension of classes. Kabilang dito ang Maasin Elementary o Central School sa Maasin City, Pagadian City Pilot School at Buena Vista Integrated School sa Zamboanga City. Nagdeklara din ng suspension of classes ang mga bayan ng Banga, Tantangan, General Santos, Palumulok, South Cotabato, Sultan Kudarat at Maasim Sarangani sa Region 12. Sa Sultan Kudarat, magtatagal ang suspension ng klase hanggang April 15. Una nang inihayag ng Department of Education na maaaring magpatupad ang mga paaralan ng alternative mode of learning para hindi maapektuhan ang pag-aaral ng mga estudyante sa sitwasyon ng panahon. Ito rin ay para tiyak na ligtas ang kalusugan ng mga estudyante, guro at maging non-teaching personnel sa labis sa tag-init. Ayon sa Pag-asa, 11 lugar sa bansa ang pumasok sa Dangerous Heat Index category. Kapag pumalo na po ang sa 42 to 51 degrees Celsius ang heat index, ito ay dangerous level na. Posible na pong mahilo, sumakit ang ulo, dumugo ang ilong at ma-heat stroke ang isang tao na nasa lugar na pasok sa Dangerous Heat Index category. Kabilang kahapon ang Pasay City ng Metro Manila sa listahan ng mga lugar na nasa Dangerous Heat Index category. Pumalo naman ang 44 degrees Celsius ang init na naramdaman sa Rojas City, Capiz. Ang ilan pang lugar na nakaranas ng labis na init ay ang Dagupan City, Pangasinan, Apari, Cagayan, Pili, Camarines Sur, Iloilo City, Puerto Princesa sa Palawan at Catarman sa Northern Samar. Kasunod naman ang pagtaas ng daily heat index, nagdeklara ang Cebu City ng water crisis. Isinailalim din ng lokal na pamahalaan ng Cebu ang 28 barangay sa state of calamity dahil sa El Nino phenomenon. Samantala, tiniyak ng Task Force El Nino na mayroong sapat na supply ng tubig sa National Capital Region ngayong tag-init. Sa kabila po ito ng patuloy na pagbaba ng antas ng tubig sa mga dams.
Ayon kay Task Force El Niño spokesperson Joey Villarama, bagamat patuloy ang pagbaba ng antas ng tubig sa mga dam, hindi pa rin kailangan mag-alala dahil mayroong backup na mapagkukunan ang mga water concessionaires. Nilinaw ni Villarama na bagamat posible magkaroon ng pagbaba sa pressure ng tubig o kakulangan sa supply, may mga standby deep well sa Metro Manila at sa mga bayan sa Rizal na maaaring gamitin. Dagdag pa rito, mayroon ding water treatment plants na gumagamit ng tubig mula sa Laguna Bay o wastewater na kanilang nire-reprocess. Tiniyak ng Department of Energy o DOE ang sapat na supply ng kuryente sa bansa sa kasagsagan ng pamiminsala ng El Niño phenomenon. Ayon kay DOE Assistant Secretary Mario Marasigan, bagaman may inaasang shortage ng kuryente sa Visayas, mangyayari lamang ito kung ang pagpapagawa ng kuryente ay nakabatay lamang sa iisang isla. Ipinaliwanag niya na ang pag-connect ng mga grid tulad ng Mindanao-Visayas Interconnection Project at Luzon ay maaaring mag-supply sa posibleng shortage. Gayunpaman, sinabi ni Marasigan na maaaring ideklara ng DOE ang yellow alert status para sa Visayas kung aabot ng peak ang demand nito sa kuryente ngayong buwan. Inaasahan din ang yellow alert status sa Luzon grid ngayong buwan o sa Mayo. Naghain naman ng panukalang batas si Muntinlupa City Representative Jaime Fresnedi na layuning pamahalaan at pigilan ang obesity o yung labis pong pagkataba ng mga Pinoy. Ayon sa Department of Science and Technology, mayroong 27 million sa mga Pilipino na obese o overweight. Sa kanyang isinulong na House Bill No. 10162 o ang National Integrated Obesity Management Measure, binanggit ni Fresnedi ang malaking pasanin ng obesity sa healthcare system ng bansa dahil po yan sa pagtaas ng kaso ng diabetes, sakit sa puso at iba pa. Ang lehislatura na ito ang magiging gabay para sa lahat ng mga anti-obesity activities ng pamahalaan na may layuning bawasan ang pagkamatay dahil po sa obesity sa mga matatanda at maging sa mga bata. Plano rin ng House Bill na bawasan ang obesity sa mga matatanda at mga bata at magbigay ng early access sa optimal na serbisyo kaugnay ng mga sakit dahil po yan sa obesity. 99% ng mga kumpanya sa Pilipinas ang hindi handa sa mga nakaambang cyber threats sa kanila batay sa pag-aaral ng software company na Cisco. Lumilitaw na 1% lamang sa mga kumpanya sa Pilipinas ang handa at kayang tumugon sa mga modern security or cybersecurity risks. Tinukoy ng Cybersecurity Readiness for 2024 ng Cisco na 64% ay nasa beginner level of readiness o nagsisimula pa lang bumuo ng depensa mula sa mga cyber attacks. Dagdag ng Cisco na 3 out of 5 firms ang nagsasabing nakaranas ng cyber attacks sa nakalipas na 12 buwan. Anya, ilan sa mga pag-atake na ito ay tinatayang aabot ng $300,000 na kabawasan sa isang kumpanya. Samantala, paliwanag ng Cisco Philippines Managing Director na si Zaza Soriano Nicart na dapat lahat ng kumpanya sa Pilipinas ay merong cybersecurity platform. Ito ay para maingatan ng kumpanya sa iba't ibang digital risks. Sa iba pang balita, nagbabala naman ang Bureau of Immigration sa publiko laban sa bit-bit trafficking schemes. Ito ay matapos arestuhin ng mga tauhan ng Bureau of Immigration ang isang hinihinalang male trafficker sa NAIA. Nagtangkang umalis ang Pilipinas ang suspect na bit-bit ang kanyang sinasabing nobya para magbakasyon sa Kota Kinabalu. Pero batay sa hawak na records ng Immigration Office, umalis din ang suspect ng Pilipinas na may kasamang ibang babae. Dati nang sinabi ng suspect na partner niya umano ang naunang babaeng bit-bit sa airport. Pero hanggang ngayon, hindi pa nakakauwi ng bansang nasabing babae. Hinala ng Bureau of Immigration, ito ay isang kaso ng bit-bit scheme kung saan ang isang traveler ay may bit-bit na babae palabas ng Pilipinas pero ipinapasok naman ng biktima bilang sex worker sa ibang bansa.
Nagkasundo sina Defense Secretary Gilberto Teodoro Jr. at Indian Minister of External Affairs Subramaniam Jaishankar na palalawakin ang kooperasyon sa pagitan ng sandatahang lakas ng Pilipinas at ng India. Ito'y sa pamamagitan na rin ang pagpapalalim ng defense relations ng dalawang bansa sa pamamagitan ng madalas na dialogo. Kinilala naman ni Teodoro ang mahalagang kontribusyon ng India sa modernization programs sa Armed Forces of the Philippines. Samantala, tiniyak naman ni Jaishankar ang commitment ng India na itataguyod ang rules-based international order at isusulong ang kapayapaan at seguridad sa Indo-Pacific. Plano ng Pilipinas na palawakin pa ang pag-access ng mga lokal na produktong pagkain sa European Union kasabay ng pagpapalakas ng agricultural trade sa Czech Republic. Ayon kay Agriculture Secretary Francisco Chu Laurel Jr., maraming lokal na produkto na handa ng i-export kaya't mahalaga ang pagkakaroon ng access sa merkado lalo na sa European Union na isa sa pinakamahusay umano na merkado sa buong mundo. Maliban sa market share, interesado rin ang bansa na magkaroon ng mas maraming kaalaman sa dairy industry ng Czech Republic. Sa kasalukuyan, ang Pilipinas ay umaasa pa rin sa importasyon ng 99% ng mga kailangang dairy products. Karamihan ay mula sa US at New Zealand. Nagpahayag rin ang gobyerno ng Czech Republic ng kanilang intensyon na magbigay ng training para sa pagsasaka, livestock production, irrigation at water management kung saan sila ay isa sa mga pangunahing eksperto. Maglalaan ng pondo ang Department of Agriculture para bakunahan ang mga aso at pusa sa Marinduque. Ang vaccination drive na ito ay bahagi ng anti-rabies campaign para sa mga baka at baboy. Layunin nitong masugpo ang mga kaso ng rabies infection sa mga hayop sa nasabing lalawigan. Dahil sa mataas na bilang ng kaso ng rabies, isinailalim na ang mga otoridad o ng mga otoridad sa state of calamity ang mga bayan ng Boac at Buena Vista sa Marinduque. Sinabi ng Provincial Veterinarian Dr. Josue Victoria na may rabies outbreak na sa Boac. High risk na rin anya ang rabies cases sa mga lugar na Buena Vista, Gasan at Mogpog. Kinumpirma rin ng lokal na pamahalaan na 42 out of 89 reported dog cases ay positive sa rabies. Dagdag pa ni Dr. Victoria, 2 tao na sa Marinduque ang namatay dahil sa rabies. Sa panayam ng 100%, tinukoy ni Agriculture Assistant Secretary Dante Palabrica ang mga sintomas ng rabies infections gaya ng paglalaway at pagkamatay sa loob ng 3 hanggang 5 araw ng livestock o mga baka at baboy sa Marinduque. Ang mga sintomas na ito ay karaniwang nakikita sa mga aso at pusa na positive sa rabies. Nasa 6 na baboy at 2 baka na ang napaulat na tinamaan ng rabies sa Marinduque. Kaya target ni Palabrica na 40 to 50% ng livestock o mga alagang hayop ang mabakunahan na. Payo ni Palabrica sa publiko, huwag nang kainin ang mga hayop na nakitaan ng rabies infections at bumili na lamang ng mga produktong karne sa certified meat inspectors. Susunod, North Korea may panibagong missile launch. South Korea may plano namang magpataas ng birth rate. At Trump nagbayad kaugnay sa kasong civil fraud. Ang iba pang mga detalye sa pagbabalik ng Mata ng Agila International. This
This portion is brought to you by North Luzon Express Terminal. At nagbabalik ang mata ng Agila International. Isang intermediate-range ballistic missile o ICBM test launch ang isinagawa ng North Korea. Ayon sa Joint Chiefs of Staff ng Seoul, ang ICBM launch ay nangyari kaninang 6:53 a.m. Ang missile ay lumipad sa layong 650 kilometers at may maximum altitude na 100 kilometers. Tumagal ng 10 minuto sa ere ang missile. Sinabi ng Japanese Defense Ministry na bumagsak sa kanilang exclusive economic zone ang ICBM ng North Korea. Inihayag ng ilang political analysts na posibleng warning ng North Korea ang missile sa South Korea, lalo na't nalalapit ang national election sa Seoul. At babala naman po sa mga mahilig magpapayat, 5 katao ang namatay sa Japan dahil umano sa pag-inom ng dietary supplements. Ang nasabing supplements na may Benikoji red yeast ingredient ay minamarket ng Kobayashi Pharmaceutical Company. Ito umano ay nakatutulong para bumaba ang cholesterol levels ng isang tao. Subalit, batay sa records ng health authorities sa Japan, 114 na ang naospital dahil dito, kabilang na nga ang 5 namatay. Ayon sa isang opisyal ng Japan Health and Welfare Ministry, hindi pa nila nakukumpirma ang sanhi ng pagkamatay o pagkakasakit ng mga pasyente. Subalit, hinala nila maaaring ang ingredient na Benikoji ang dahilan kung kaya't nagkakasakit at namatay ang mga pasyente. Nangako naman ang kumpanya na makikipagtulungan sa gobyerno para malutas ang problema. Pinare-recall na rin ng Kobayashi Pharmaceutical Company ang kanilang dietary supplement products, kabilang ang China, Taiwan at South Korea sa consumers ng Benikoji supplement. Samantalang pinadlock ang isang bookstore sa Hong Kong matapos na akusahang iligal na inokupa ang lupa ng gobyerno. Kaya naman daan-daang mga customer nito ang lubhang nalungkot. Si Anna-Kui para sa balita. Marami ang nalungkot nang magsara ang Mount Zero Bookstore sa Hong Kong nitong weekend. Ito ay dahil sa linggo-linggong inspeksyon ng pamahalaan dahil sa reklamo ng mga kapitbahay ng tindahan. Ayon sa Mount Zero, inakusahan sila ng illegal na pag-okupa ng lupa ng gobyerno. Sinabing inusog nito ang isang korbanda sa kalye sa harap ng tindahan. Binabalaan din sila ng multa at maaaring pagkakulong. Kamakailan ay pinatupad ng Hong Kong ang ikalawang national security law na ipinangangamba ng mga kritiko na kikitil sa makademokrasyang sentimiento at sa kalayaang kultural at pansining. Ayon kay Margaret Nang, na isang abogado at makademokrasyang politiko, tuloy pa rin dapat ang pagdiriwang ng kalayaan. Itinanggi naman ng pamahalaang lungsod ang mga akusasyon na pinapatay nito ang kalayaan ng pagmamahayag. Anna-Kui, Las Vegas, Nevada, para sa mata ng Agila International. Trusted, connected, on point. Handa ang Buyang Construction Company na bigyan ang kanilang mga empleyado ng $75,000 bilang incentive basta magkaroon sila ng karagdagang mga anak. Niliwanag pa ni Chairperson Lee Jong-kyun na ang $75,000 bonus ay per child incentive. Sa ngayon, $5 million na po ang naibayad ng kumpanya sa kanilang 66 employees na tumanggap ng hamon ni Chairperson Lee. Nais din ng kumpanya na magbigay ng pabahay na walang tax burden o maintenance fee sa mga empleyado nilang may 3 anak. Ang programa ni Chairperson Lee ay para matulungan ang gobyerno ng South Korea na maitaas ang kanilang birth rate. Base sa datos ng Statistics Office, ang fertility rate sa South Korea ay 0.78 noong taong 2022. Ito ay mas mababa kaysa sa 2.1 fertility rate na kailangan ng South Korea para mapanatili ang populasyon nito. Naniniwala naman si Chairperson Lee na darating ang panahon ay haharap sa crisis of national existence ang South Korea. Kabilang narito ang shortage of defense personnel at economically productive population. Nag-anunsyo rin ang Sangbang Wool Company at Lotte Group na magbibigay sila ng per-child bonuses sa kanilang mga sariling empleyado. Samantala, bumagsak ang isang bahagi ng kisame sa Lokapria Gopinath Bordoloy International Airport sa India.
Bunsod ito ng malakas at walang tigil na pagbuhos ng ulan sa Assam State. Tumigil naman ang halos isang oras ang operasyon sa paliparan. Nagdulot din ng mga diversions ang insidente sa 6 na flights na patungong Agatala at Kolkata. Ayon sa management, nasira ang bubong ng paliparan na naging sanhi sa pag-apaw ng tubig ulan sa mga tubo. Dito na bumigay ang kisame dahil hindi na nakayanan ang bigat ng naipong tubig. Wala namang naitalang nasaktan sa insidente. Patay ang 5 katao matapos na manalasa ang malaking buhawi sa West Bengal State sa India. Ayon sa mga autoridad, lampas sa 100 katao ang naitalang nasaktan sa nasabing insidente. Makikita po sa footage ang malakas na buhawi na lumalapit sa kumukuha ng video. Pinakilos na ni West Bengal Chief Minister Mamata Banerjee ang lahat ng pulis, disaster management officials at quick response teams para magsagawa ng rescue efforts at mamahagi ng relief packages. Batay sa ulat ng India Meteorological Department, ang malaking buhawi ay dumaan sa Jalpaiguri District noong alas 3:30 ng hapon. Nagtagal ang buhawi ng halos 10 minuto bago ito tuluyang mawala. Binisita ng Indonesian President-elect Prabowo Subianto si Chinese leader Xi Jinping sa China. Layunin ni Subianto na paigtingin ang bilateral relations sa pagitan ng China at Indonesia. Ayon kay Prabowo, nakikita niya ang China bilang isang pangunahing katuwang sa pagsusulong ng regional peace at stability. Anya, nais ni Prabowo na palakasin ang defense cooperation ng dalawang bansa. Si Subianto ang nananatiling defense minister ng Indonesia at nakatakda naman siyang manumpa bilang Pangulo ng Indonesia sa darating na Oktubre. Sa kabila naman ng kautusan ng International Court of Justice sa Israel na tiyaking makapasok na mabilis ang humanitarian assistance sa Gaza, nahaharap naman ngayon sa matinding problema ng kagutuman ang nasabing lugar. Si Rosel Feria sa detalye. Makaraan ang 6 na buwan mula nang magsimula ang giyera sa gitna ng Israel at Hamas, humaharap na ngayon sa kagimbal-gimbal na taggutom ang Gaza Strip. Ayon sa mga ulat, libu-libong mga sibilyan na ang namatay dahil sa Israeli offensive. Dumapo na rin ang matinding krisis pangkatauhan sa Gaza. Tanong ng marami, ano nga ba ang dahilan kung bakit hindi makarating ang tinatawag na humanitarian aid sa mga taga-Gaza? Ayon sa mga taga-roon, nauuwi na sa dahas ang pagkuha ng paketeng tulong, lalo na sa gitna ng mga magulang na nais mapakain ang mga anak nito. Higit sa kalahati ng populasyon ng Gaza na nasa 1.1 million ang ngayon ay nakararanas ng matinding gutom. Ayon kay UNRWA Commissioner General na si Philippe Lazzarini, kumalat na ang taggutom sa lugar na kailanman ay hindi nakaranas ng gutom. Anya, ito ay malinaw na kagagawan ng tao na lumikha ng artipisyal na krisis ng pagkagutom. Nakasalalay ngayon ang populasyon ng Gaza sa pagkain ng gagaling sa labas. Ngunit kakaprasong tulong ang nakapapasok sa teritoryo. Upang matugunan ang pangangailangan ng mga taga-Gaza, kinakailangang makapasok ang 300 truck na puno ng aid kada araw. Ngunit ayon sa World Food Program, humihirap ang pagdadala ng tulong papasok ng Gaza. Hinaharang ang maraming mga trucks sa inspeksyon at ang ilan namang nakapapasok dahil sa kakaunti ay nauuwi sa pagnanakaw at dahas dahil sa nagugutom na mga residente na nag-aagawan na sa kakaunting iniaabot ng mga ito. Ayon kay James Elder na tagapagsalita ng UNICEF, mula noong Marso 1 hanggang 22, 40 humanitarian aid missions papasok sa Gaza ang hindi pinapasok. Anya, hinaharang ang tulong na makapagliligtas ng buhay. Marami ang namamatay kasama ang kanilang dignidad. Itinanggi naman ng Israel ang akusasyon. Ayon sa mga opisyalis nito, 79% ng mga truck na dumaraan sa inspeksyon ay pinapapasok sa Gaza. Ayon sa Hamas, labas na sa 32,000 katao na ang namatay sa Gaza mula nang magsimula ang giyera. Karamihan dito ay mga bata na namatay dahil sa malnutrisyon at kakulangan sa tubig. Rosel Feria para sa Mata ng Agila International.
Nasa 34 na mamamayan ng Mexico inilikas mula sa Haiti. Isinakay ang mga ito sa ilang military assets para iligtas sa lumalalang sitwasyon sa nasabing lugar. Narito ang ulat ni Myla Simbulan. 7 kabataan at 4 na opisyal diplomatiko ang nakasama sa mga inilikas ng Mexico mula sa Haiti. Ayon kay Haitian Foreign Minister na si Alicia Barcena, isang natatanging operasyon ang kinailangang gawin. Pumalaot ang isang naval vessel papalapit sa Haiti at iniligtas ang 34 na mga residente. Ipinakita ng pamahalaan ang ilang imahe ng mga Meksikanong sumasakay sa isang helicopter na nagdala naman sa mga ito sa barko. Ito ay dahil sa ang paliparan ng Port-au-Prince ay nagsara na dahil sa karahasang nagaganap ngayon doon. Palala ng palala ang karahasan ngayon sa Haiti na nagsimula noong Pebrero nang maglungsad ng opensa ang mga gang laban kay Prime Minister Ariel Henry. Ipinipilit ng mga gang na si Henry ay magbitiw na sa kanyang posisyon. Myla Simbulan para sa mata ng Agila International. Trusted, connected, on point. Nagpost si dating United States President Donald Trump ng $175 million bond sa kanyang civil fraud case sa New York. Dahil dito napigilan ni Trump si New York Attorney General Letitia James na habulin ang kanyang assets na kinabibilangan ng Trump Tower, ang Mar-a-Lago Estate sa Florida, 370 acres na resort at golf course sa Westchester. Dapat sana ay $454 million ang appeal bond ni Trump pero umapela siya noong March 25. Naglabas ang appeals court ng stay of execution sa kondisyon na babayaran ni Trump ang mas maliit na halaga sa loob ng 10 araw. Muling haharap si Trump sa korte sa Abril o April 15 para sa kinasangkutan umano niyang hush money probe. Susunod, ano ang nilalaman ng EO-57? Mga Pinoy weightlifters pasok na sa Paris Olympics. At Pinoy Pride na sina Giliana Chiong at girl group Mini, saan kaya magpapakita ng kanilang talento? Iba pang detalye ng mga balita sa pagbabalik po yan ng mata ng Agila International. It's good to be back! Welcome to Season 3 ng Magandang Araw! Magandang araw, magandang araw, magandang araw, magandang araw. Sa una nating episode, nandito tayo sa Anilao, Batangas. Magandang araw, magandang araw. Excited ako dahil makakasama natin ang ating first guest. Akala nyo, walang bayad dito. Ha? I did not even have to sing or dance. Oh, Papakainin lang niya ako ng cheesecake mamaya. cheesecake Oo, lang. ganun lang ang kapatid. Sasama niya tayo sa kanyang paboritong hobby. Magandang araw, magandang araw. Magandang araw, magandang araw. Magandang araw, magandang araw. Wala pa nag-i-interview sa akin, ha? Wala pa. Magdahan-dahan ka sa mga tanong mo, ha? Baka ma-eject ka dyan sa upuan mo. Kaya, tara na! Good night. Magandang araw. Magandang araw, magandang araw. Let's get together. Sunday 25. Sunday 25. Milyong pasasalamat sa inyo mga ka-Net25 dahil umabot ng 1 milyon ang mga subscriber ng Net25 YouTube channel. Let's subscribe together here on Net25.
2011 itinatag ang National Coast Watch Council o NCWC upang mamahala sa sentral na mekanismo ng Pilipinas ukol sa maritime issues and security operations tungo sa pagpapalakas ng maritime domain ng bansa. Layunin din ng NCWC na mamuno sa paggawa ng strategic direction at mga pulisiya na magbabantay sa maritime security ng Pilipinas. Ang pagtatatag ng NCWC ang sagot ng Pilipinas sa mga security challenges na nagbabanta sa teritoryo ng bansa at sa karapatan ng mga Pilipino na maging malaya sa mga ito. Taong 2012 nang mamataan ng Philippine Navy ang 8 Chinese fishing boats sa Scarborough Shoal. Abril sa kaparehong taon naman ng AFP ng Pilipinas at ng US ay magsimulang magkaroon ng annual balikatan military exercises sa mga isla ng Palawan. Taong 2013, simulan ng Pilipinas na iakyat ang hidwaan sa Permanent Court of Arbitration sa The Hague na agad naman na ikinagalit ng China. 2014 naman ang magprotesta ang Pilipinas matapos ang pag-water cannon ng China Coast Guard sa mga Pilipinong mangingisda sa Baho de Masinloc. Noong 2015 naman, magsimula ang China sa mga reclamation sa Panganiban Reef at ginawang forward naval station. Matatandaang noong 2016 na ipanalo ng Pilipinas ang kaso na isinampa nito laban sa China. Ito ay matapos kundinahin ng Pilipinas ang illegal na pag-aangkin ng China sa West Philippine Sea sa inilabas nitong 9-dash line. Noong Agosto 2023, nakusahan ng Pilipinas ang Chinese Coast Guard ng pagharang at pagbomba ng water cannon sa resupply mission ng sasakyang pandagat ng bansa sa Ayungin Shoal. Noong Oktubre at Desyembre 2023, naulit muli ang insidente ng akusahan ang Pilipinas o ng Pilipinas ang China ng sadyang pagbangga at pagbomba ng water cannon sa sasakyang pandagat ng bansa na nagresulta sa pinsala sa mga barko ng Pilipinas. Nitong Pebrero 2024, hinarangan di umano ng China ang sasakyang pandagat ng Pilipinas habang ito ay nagpapatrol sa Scarborough Shoal ayon sa Philippine Coast Guard. Ang pinakahuling insidente sa West Philippine Sea ay nitong nakaraang Marso kung saan mangilan-ngilan ang nasaktan matapos magbanggaan at bombahin ng China ang Philippine Coast Guard gamit ang water cannon. Samantala, nilagdaan na ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang Executive Order 57 na nagtatatag ng National Maritime Council o NMC mula sa dating NCWC upang palakasin ang maritime security at maritime domain awareness ng Pilipinas. Sakop po ng Executive Order ang pagbibigay kapangyarihan sa NMC na magpanukala ng mga pulisiya at strategies tungo sa epektibong pamamahala para sa mas matibay na seguridad ng bansa at mga karagatang sakop nito. Bukod po dito, sa ilalim ng bagong executive order, maaari ring makipag-ugnayan at makatanggap ng pondo ang NMC sa ibang ahensya ng gobyerno, mga organisasyon at eksperto, mapalokal man o foreign. Kapag hinayaan po kasi ng Pilipinas ang China na ikontrol ang West Philippine Sea, ay maaari nang gawing major trade route ito ng China sa pag-angkat ng langis. At ayon pa sa mga eksperto, maaari ring harangan ng China ang mga foreign military forces kagaya ng US kung tuluyang maaangkin nito ang WPS. Ang West Philippine Sea ay kilala sa marine biodiversity at ang iba't ibang uri ng mga likas na yaman kagaya ng mga isda, coral reefs, langis at natural gas reserves. Sa pamamagitan po ng bagong EO57 ay inaasahang mas magkakaroon ng seguridad ang mga karagatang sakop ng bansa dahil sa pagtatatag ng bagong National Maritime Council. Tumaas sa $20 kada oras ng sahod ng fast food worker sa California, USA. Ikinatuwa ito ng maraming mga manggagawa, lalo na't makakatulong ito sa taas ng cost of living sa lugar. Si Maria Lorene Bukayan para sa detalye. Garantisadong makatatanggap ng pinakamataas na base pay sa buong Amerika ang mga nagluluto ng burgers at mga nagbabalot ng burritos sa California. Ayon sa isang staff ng McDonald's sa Los Angeles na si Angelica Hernandez, makatutulong ang dagdag sahod na ito sa upa niya at sa pagbili ng pagkain. Banggit naman ni Pizza Hut worker Julieta Garcia na mula pa sa Guatemala, sa taas ng cost of living ngayon sa California, ang dagdag sahod na ito ay malaking bagay.
Ang dating $16 kada oras ay $20 na ngayon. Anya, ang $100 para sa grocery ay kulang na ngayon upang tustusan ang mga pangangailangan niya. Higit sa kalahating milyon tao sa California ay empleyado sa sektor ng fast food, hindi lamang ng global chains tulad ng Burger King at Taco Bell, kundi ng local brands din tulad ng In-N-Out Burger. Ayon kay Tia Kunz ng University of California, Los Angeles Labor Center, ang karamihan sa mga manggagawa sa industriyang ito ay mga kababaihan at people of color na may sector-wide median annual wage na $25,800. Ito ay tunay namang mababa kaysa sa state average na $43,000. Ang panukalang ito ng California na isinabatas ni Gobernador Gavin Newsom ay aplikable sa mga establishmentong may kakaunti o walang table service at may 60 o higit pang lokasyon sa buong bansa. Mula sa San Diego, California, Maria Lorraine Bukayan para sa Mata ng Agila International. Sinisimulan na ng Suzuki Motor Corporation at SkyDrive ang produksyon ng flying car sa Iwata City, Shizuoka Prefecture. Tatawaging SkyDrive or SD05 ang flying car ng nasabing Japanese companies. Hindi pa naglabas ng presyo ang Suzuki at SkyDrive kung magkano ang first versions ng kanilang flying car. Pero target ng dalawang kumpanya na i-launch ang SD05 sa Expo 2025 Osaka, Kansai, Japan. At balitang sports po tayo, namumurong makapasok sa 2024 Paris Olympics ang mga Pilipino weightlifters na si Rose G. Ramos at John Sinisa. Ito ay matapos manguna ng mga atleta sa Olympic qualifying tournament sa Phuket, Thailand. Nanguna ang 20-year-old mula sa Zamboanga City sa kabuuang 190 kilograms matapos buhatin ang 87 kilos sa snatch at 103 kilos sa clean and jerk patungo sa Summer Olympic Games. Sa kanyang pagkapanalo ay nakapasok siya sa top 8 ng Olympic qualification ranking kung saan ang top 10 dito ay makikilahok sa Olympic Games sa Paris. Ang kanyang kasabayan naman sa men's division na si John Sinisa ay nakatakda rin na sumabak sa Paris Olympics matapos makamit ang top 6 ranking. Ang Cebuanong si John Sinisa ay nakabuhat ng 300 kilos, 132 sa snatch at 168 sa clean and jerk na sapat para makuha ang 4th place sa kanyang division. At dahil po sa panalo ay makakasama na si Ramos at Sinisa sa ilang mga atletang Pinoy na pasok sa Paris Olympics na sina Carlos Yulo ng gymnastics, mga boxers na sina Yumir Marcial, Nesty Petesio, Ira Villegas at Alea Finegan ng gymnastics. Makikipaglaban sa Chinese singing competition, Rising Voice ang isang Filipino teen singer na nagngangalang Juliana Chong. Ayon kay Chong, isang malaking karangalan ang katawanin ang bansa at maipakita ang talento bilang isang Pilipino. Mula sa Ozamis City, Misamis Occidental, nagsimulang sumikat si Chong dahil sa pagsali sa The Voice Kids Philippines Season 5 kung saan nakarating ang 13-year-old singer sa semifinals mula sa team ni Martin Rivera. Dagdag pa ni Chong, passion niya ang pagkanta at namana niya ang pagmamahal sa musika mula sa kanyang ina. Nagsimula noong 2023 ang singing competition na Rising Voice ay naglalayong makapagbigay ng platform sa mga talentadong kabataan kung saan maaari nilang mapagyaman ang kanilang talento sa pagkanta sa tulong ng mga music tutors. Samantalang sasabak na ang P-pop girl groups na Benny of G22 sa international stage of Chinese reality competition na Show It All. Mabuhay! Ni hao! 大家好，我是 Emily， 我是 Stacy， 我是 Colette， 我是 Mika， 我是 Joanna， 我是 Sheena， 我是 Gwen， 我是 Aya， 我们是 Beanie。 We heard that Show It All launched a new stage challenge to the world. Then of course we need to join it. Show It All, here we come. 百分百视频，我们来啦！
Ready, aim, shoot. 我们是 G22。大家好，我是 AJ。大家好，我是 Jazz。大家好，我是 Althea。 We heard that Show It All launched a stage challenge to the world. Then of course, we gotta join it, serving you with a banging and booming performance. Show it all, here we come. 百分百出品，我们来了。 Sa kanilang nilabas na joint video message, ibinalita ng grupo sa kanilang fans na dahil naglabas daw ang Show It All ng bagong world stage ay hinahanda na nila ang kanilang sarili upang makapaghatid ng banging and booming performance sa buong mundo. Kanilang makakasama ang iba't ibang grupo katulad ng Dala ng Malaysia, Pixie ng Thailand at Boys World na galing naman sa Amerika. Ang Show It All ay isang programang nagpapalabas ng trainees galing sa entertainment company ni Lejang na galing naman sa grupong EXO. At susunod, pastry chef na si Frederick, ano kaya ang kinakanaw? Ano kaya ang naging biro naman ni King Charles sa isang royal fan? At abangan po ito at iba pa mga istorya pagdating naman ni Alma Angeles at ng Net25 World News. Ang detalye ng mga balita sa pagbabalik na Mata ng Agila International. Hello mga Kanet 25! It's me, ang inyong kaibigan Kabalitaan Kakampi at kakwentuhan tuwing linggo ng hapon. Corina Sanchez Rojas po at mayroon akong importanteng announcement para sa inyong lahat. Ang paborito po ninyong inaabangan na Corina Interviews simula ngayong April 7. Ay mapapanood na ninyo tuwing 6 p.m. bago po ang ating time slot. Kaya kailangan makasunod din po kayo, ha? Kaya walang bibitiw dahil sa ating new time slot, we will be giving you fresher, bolder, and bigger episodes mula sa inyong mga paboritong mga celebrities. Only here on Corina Interviews on Net25 Sundays, 6 p.m. na po yan. Kita-kits! Let's get together. Sa Net25. Sa Net25. Abangan sa Lutong Daza. Konnichiwa! Lalakbay naman tayo sa Japan sa episode na to kasamang napaka-game na magluto na si Heaven Peralejo. Hi, Heaven! Excited ka na bang Yakitori, katsudon, chahan, at simple ramen. Authentic, masarap, madaling gawin at abot kaya ng budget. Kita-kits sa Lutong Daza. Let's get together. Sa Net25. Sa Net25. Hello mga kasarkada! Tara na! Samahan niyo kami sa aming mall show! Nagaganapin sa Fisher Mall, Malabon! This coming April 6 na! Alas 3 ng hapon. Makakasama rin namin si Miss Alessandra De Rossi, Kuya Tony Petcaba, Ate Love Anya Bear, And Eboy Marquez! Halina't sama-sama tayong magkantahan, magsayawan, mag-games at mag-enjoy. May mga inihanda pa kami mga giveaways and prizes para sa inyo. Gina kami! Gina kayo! Tara na, ubanin ninyo, maglipay-lipay, kauban ang Starkada! Gina mga Starkada! Together. Sa Net25. Kumakalat na ngayon sa confectioners ang sinasabing maaaring maging ikaapat na kulay ng tsokolate, ang blonde. Alamin yan sa report ni Rose Papa Angeles. Bagamat hindi pa opisyal na kinikilala ang blonde na ikaapat na kulay ng tsokolate,
Umuugong na ito sa mga confectionaires. Kagagawa nito ng isang pastry chef chocolatier na si Frederick Bao. Ayon kay Bao, ito ay pumapagitna sa milk at white chocolate. Dagdag ni Bao, batay sa batas, kailangan tawagin pa rin itong white chocolate dahil ayaw pang tanggapin ng France ang pagbangon ng blonde chocolate. Ani Bao, nagsimula ang tsokolating blonde nang magtunaw siya ng tsokolating puti para ipan-display. Iniwan niya ito para matunaw ng husto dahil walang oven. Makaraan ng ilang araw, natagpuan nila ang tsokolate na kulay blonde na. Rose Papa Angeles para sa mata ng Agila International. Trusted, connected, on point. Samantala, nakipagbiruan si King Charles sa isang royal fan. Nangyari ito nang puntahan ni King Charles at Queen Camilla ang mga taong naghihintay sa kanila sa labas ng Windsor Chapel. Nakipagkamay ang royal couple sa kanilang mga fans. May isang babae na may hawak na watawat ng Welsh ang naglakas loob na tumawag sa hari. Sinabi ng royal fan na, "Your Majesty, Camilla is 17 now." Nagulat po si King Charles at hinarap ang babae. Yun pala, ang tinutukoy na Camilla ng royal fan ay ang 17-year-old na alaga nitong Charles Spaniel. Natawa sina King Charles at Queen Camilla sa biro ng kanilang fan. Biniro rin ni King Charles ang babae at sinabing kung 17 years old na ang aso nito ay kukuha siya ng bagong alaga. Nagtawanan po ang lahat sa biro ng hari. Bagamat may iniindang cancer si King Charles, patuloy nitong ginagampanan ang kanyang public duties sa England. Kung ako naman ang Queen Consort, no, parang wish ko, ako ang pinatukuyan ng pagiging 17 years old. Well, I think they look 17 years old at heart. Totoo. Diba? Lalo na medyo bago-bago ang kanilang pag-iibigan sa mata ng mundo. Pero alam mo, hindi rin madali talagang maging kasapi ng royalty, ano? Ay, oo. Kasi kailangan madala mo na mahusay ang imahe mo sa paningin ng publiko kahit pa may mga iniinda. Gaya, halimbawa, ni King Charles, di ba? Ngayon siya ay kakagaling lang sa operasyon dahil sa sakit na cancer. Oh, and of course, we wish him well. I'm sure nanonood si King Charles. Malay mo, I'm sure nanonood si King Charles. Diba? Because of course, we have the world news, hindi lang mga balita mula dito sa ating bansa. Tama. And that's our cue, Nina, di ba? Dahil narito po kami para maghatid ng balita saan mang dako na mundo. Muli, ako po si Ricky Matay. At ako naman, si Nina Richie Alago Flores at ito ang mata ng Agila International. Para po sa balitang nangyari sa iba't ibang panig ng mundo, punta naman tayo kay Alma Angeles para sa Net 25 World News. Alma. Thank you, Nina and Ricky. Good evening, everyone. I'm Alma Angeles. Welcome to tonight's news broadcast. From breaking stories to in-depth coverage, we've got you covered. Stay tuned as we bring you the latest updates from around the world. Now, let's dive in for the headlines. Tonight, we bring you tragic news from Finland. A child has lost their life and 2 others are seriously injured following a shooting at a school, as confirmed by police. Hundreds of schools in the Philippines, including dozens in Manila, halt in-person classes due to extreme heat, according to education officials. California is set to enforce highest state minimum wage for fast food workers, sparking discussions among owners and employees on potential impact. Peruvian president denies resignation despite House raid amid investigations into alleged illegal enrichment and ownership of luxury watches. And U.S. communities prepare for April 8 total solar eclipse. Tonight, we bring you tragic news from Finland. A child has lost their life and 2 others are seriously injured following a shooting at a school, as confirmed by police. Authorities report that all 3 victims were 12 years old and the suspected shooter, also 12, has been taken into custody. Now, according to reports from parents, the incident occurred in a classroom at Virtola School in Vantaa, just north of Helsinki. Police responded
responded swiftly, arriving at the school within 9 minutes of the incident, which occurred at 09:17 local time. They provided immediate assistance to the victims. After the shooting, the suspect fled the scene, but was later apprehended in a calm manner in the northern Siltamaki district of Helsinki. At 10, he was found in possession of a firearm, which has been confiscated by authorities. And during initial questioning, he admitted to carrying out the shooting. An investigation into murder and attempted murder has been launched by the police. Following the attack, children were instructed to remain in their classrooms, as reported by public broadcaster YLE. Prime Minister Petteri Orpo expressed deep sorrow over the incident, extending his thoughts to the victims, their families, and the school community. Virtola School, located in Finland's fourth largest city of Vantaa, caters to 800 students aged 7 to 16, spread across 2 campuses. The shooting took place at the Jokiranta site, where students aged 9 to 13 are educated. Finland has previously experienced deadly school shootings, notably in 2007 and 2008. These incidents prompted legislative changes to tighten gun laws, including raising the minimum age for gun ownership to 18. However, Finland maintains a significant number of licensed gun owners among its population, reflecting its culture of hunting and firearms enthusiasts. Education officials in the Philippines announced the suspension of in-person classes in hundreds of schools, with dozens affected in the capital Manila, citing dangerous heat levels. The country's heat index, which factors in humidity to gauge perceived temperature, was projected to hit the danger threshold of 42 degrees Celsius in Manila on Tuesday and 43 degrees on Wednesday, as well as similar levels in 12 other areas nationwide, according to state weather forecaster. The Department of Health provided tips to prevent heat stroke, as shared by DOH spokesperson Assistant Secretary Albert Domingo. Let's listen in. Magpahinga na muna tayo, no? Na tayo po ay magpalamig sa lilim at uminom ng tubig. Kung tayo po ay medyo nakakaramdam ng kapaguran, yun ang susunod, heat exhaustion. So tayo rin ang magpahinga. Kung tayo ay nawawalan ng malay o inaantok-antok o nakapansin tayo ng mga kasamahan natin, lalo sa mga matatanda o sa mga sobrang bata na nawawalan ng malay o nahihilo-hilo, tumawag tayo kagad ng saklolo. Parang sa lagnat, malaki sa noo, sa ating mga kilikili, at ang ating damit ay dapat medyo buksan ng konti, tapatan ng electric fan para mapalamig ng konti. Kung masikip ang mga damit, medyo luwangan natin para gumana ang takbo ng hangin. And antayin natin dumating ang ating mga first responder. While the actual highest temperature forecast for Manila on Tuesday was 34 degrees Celsius, primary and secondary schools in Quezon City, the most populous part of the capital, were directed to close. Other schools in various regions were given the option to transition to remote learning. To mitigate the effects of the heat, some Manila schools shortened class hours to avoid the hottest times of the day. The weather forecaster cautioned that a heat index of 42 to 51 degrees Celsius could lead to heat-related illnesses such as cramps and exhaustion, with the risk of heat stroke increasing with prolonged exposure. Heat-related ailments are also possible at temperatures of 33 to 41 degrees Celsius. In addition to Manila, local officials in several areas of the southern Mindanao Island suspended in-person classes or adjusted school hours over a 2-week period, affecting numerous schools in Cotabato, South Cotabato, Sultan Kudarat, as well as the cities of Cotabato, General Santos, and Coronadal. Cotabato City, in particular, recorded the highest heat index in Mindanao, hitting 42 degrees Celsius on Monday and Tuesday. In parts of Saudi Arabia's southern Asir region, heavy hail showers have led to traffic delays and road blockages. And stay tuned as Ken Cruz brings you the latest updates on this weather-related disruption. Take a look. This is what it looked like in the city of Al Namas. Ankle-deep hail covered the city's streets. Crews used bobcats to clear the hailstones from roadways. The large hailstones caused major damage. Many cars had their windows shattered by the stones. Motorists also reported heavy damage to the bodies of their vehicles. As well as hail, thunderstorms dumped heavy rain on the region.
Flash flooding has been reported in some low-lying regions. Ken Cruz for Net 25 World News. After a routine treatment for dehydration during an overnight hospital stay in Arizona last January, Jerome Adams, the former U.S. Surgeon General under ex-President Donald Trump, found himself facing a staggering medical bill of nearly $5,000. And this experience has propelled him to advocate for reforms within the country's market-based healthcare system. And among his proposed changes are increased transparency regarding healthcare costs and the implementation of an independent arbitration process. Reporting on this is Thomas Eyelikeness. Thomas. Adams' call comes after he received a $5,000 hospital bill for treatment of a simple case of dehydration last January. While at a medical meeting in Phoenix, Arizona, he hiked up a mountain in the city. He later felt dizzy and lightheaded. Colleagues of his at the meeting suggested he go to the hospital emergency room to get checked out. He spent the night at the hospital and was then discharged. 2 months later, he got a bill for $5,000. If I'd known it was going to cost me this much money, I would have said, no, thank you. I'll go home and just drink some Gatorade. But I didn't have that option because I didn't know the cost. The U.S. spends about $13,000 per capita on health care every year. Adams says that's more than twice what people in other developed countries spend. And he says the extra money is not buying better results. We have terrible health outcomes, lower life expectancies, higher infant and maternal mortality rates, higher drug overdose rates. And in many cases, that's because people can't get care or they're afraid to come in for care because of the fear of cost. Adams says healthcare should be like other services people purchase and upfront about the costs. He says hospitals should be accountable for their charges just like other industries are. If I went to a car dealer, they would have to tell me how much the car cost. They wouldn't say, take the car and we'll tell you in 2 months how much the car costs. Adams says all Americans should have access to preventative and emergency health care without financial barriers holding them back. But he stopped short of advocating universal health care, which is found in Canada and several European countries. So for the meantime, it appears economics, not medical need, will determine whether many Americans can afford to see a doctor. Thomas Eyelikeness, Net 25 World News. Thanks, Thomas. Meanwhile, in Japan, concerns are mounting over certain dietary supplements linked to numerous hospitalizations. According to health officials, at least 157 cases have been reported so far. And these supplements produced by Kobayashi Pharmaceutical contain red yeast rice, also known as beni koji. Take a look. Though the number of hospitalizations has risen from the initial 114 cases reported last Friday. While Kobayashi Pharmaceutical acknowledges the latest cases, they have not provided further details. Of particular concern are potential links between the supplements and 5 reported deaths. Now, these supplements, marketed to lower cholesterol levels, are now under scrutiny by both the government and the company. The focus is mainly on kidney-related health issues. Following reports of kidney problems from customers, Kobayashi Pharmaceutical issued a recall on March 22 for 3 types of over-the-counter tablets containing beni koji, red yeast rice, a traditional East Asian ingredient. Has various applications in food and medicine. Kobayashi Pharmaceutical revealed the presence of a potentially harmful acid produced by mold in one of its factories, prompting government inspections. Now let's shift our focus to Peru, a nation nestled in South America. While renowned for landmarks like Machu Picchu, an ancient Inca citadel perched high in the Andes, Peru also grapples with a turbulent political landscape. Over the past 8 weeks, Peru has witnessed 6 different presidents, a track record that rivals the turnover rate of the UK Conservative Party. None of Peru's last 5 presidents managed to complete even 2 full years in office, with legal troubles often cutting short their terms.
The current president, Dina Boluarte, now finds herself embroiled in controversy. The latest episode unfolded on Saturday night when approximately 20 members of Peru's Elite Investigations Division conducted an unusual operation. They raided the president's residence, sparking astonishment and raising eyebrows across the nation. Boluarte herself expressed shock at the manner in which her home was breached, citing a violation of her family's privacy. Take a look. Un contingente numeroso de fiscales y policías irrumpió en mi domicilio donde pernoctaba mi familia. Ha sido sorprendente cómo se dispone que se violente la puerta de ingreso de mi hogar, pese que no había transcurrido el tiempo suficiente para que los miembros de mi familia puedan levantarse de su descanso, vestirse y abrir la puerta. Más aún si tenemos. Now, such incidents are not uncommon in Peru, a country known for its combative law enforcement and a history of prosecuting former presidents. Boluarte's predecessor, Pedro Castillo, faced impeachment and attempted a self-coup during his tenure, landing himself in jail. Boluarte ascended to power in the aftermath of Castillo's downfall, but her association with this administration has drawn scrutiny from the public. The most recent controversy revolves around allegations of corruption, specifically involving Rolex luxury watches. An investigative report revealed that Boluarte owns at least 14 of the high-end timepieces, raising suspicions given her background in public service. Dubbed the Rolex case by Peruvian media, this scandal threatens to undermine Boluarte's credibility further. While Boluarte maintains that she acquired the watches over time through personal savings, the Peruvian police are conducting their own inquiry. If these allegations prove true, Boluarte could join a long list of politicians worldwide whose downfall was precipitated by luxury timepieces. In South Asia, meanwhile, a prominent example is Imran Khan, the former Prime Minister of Pakistan, who faced charges in the Toshakhana case. And this scandal involved a list of gifts, including perfumes, diamond, jewelry, dinner sets, and 7 watches, 6 of which were Rolexes. The most expensive among them was a Mastergraph limited edition valued at 85 million rupees or $304,000. Similarly, in Germany, as you can see here, Finance Minister Christian Lindner faced criticism over his ownership of a Rolex. He was accused of attempting to conceal his wealth by wearing the luxury wristwatch, a move that drew attention during his appearance on the German talk show Maybrit Illner. Lindner, known for leading the business-friendly Free Democrats, prominently displayed the Rolex Milgauss, a timepiece associated with high prestige and a 4-digit cost. Despite the global allure of luxury watches among the powerful and wealthy, Peru's political landscape remains unforgiving. The recent raid on Boluarte's residence underscores the precariousness of her presidency and suggests that her time in office may be reaching its conclusion. Coming up next, fast food workers in California celebrated on Monday as their minimum wage was increased to $20 per hour, although businesses cautioned about potential price hikes in a state known for its high cost of living. And U.S. communities along the path of the April 8 total solar eclipse are gearing up for the year's grandest astronomical spectacle. Abangan sa Lutong Gaza. Konnichiwa! Lalakbay naman tayo sa Japan sa episode na to kasamang napaka-game na magluto na si Heaven Peralejo. Hi, Heaven! Excited ka na ba? Yakitori, katsudon, chahan, at simple ramen. Authentic, masarap, madaling gawin at abot kaya ng budget. Kita-kits sa Lutong Gaza. Let's live together. Sunnet 25. Sunnet 25. Magandang araw, magandang
It's good to be back! Welcome to Season 3 ng Magandang Araw. Magandang araw, magandang araw. Magandang araw, magandang araw. Sa una nating episode, nandito tayo sa Anilao, Batangas. Magandang araw, magandang araw. Excited ako dahil makakasama natin ang ating first guest. Magandang araw. Akala nyo, walang bayad dito. Ha? I did not even have to sing or dance. Papakainin lang niya ako ng cheesecake mamaya. Cheesecake lang. Ganun lang ang kapalit. Sasama niya tayo sa kanyang paboritong hobby. Magandang araw, magandang araw. Magandang araw, magandang araw. Magandang araw, magandang araw. Wala pa nag-i-interview sa akin, ha? Wala pa. Magdahan-dahan ka sa mga tanong mo, ha? Baka ma-eject ka dyan sa upuan mo. Kaya, tara na! Magandang Night! Good night! Magandang araw. Magandang araw, magandang araw. Let's get together. Sunday 25. Sunday 25. Mga viral video ng totoong senaryo, mga eksklusibong pangyari na sa amin nyo lang pong napanood at mga expose na nagbigay sa atin ng babala. Kaya kung kayo po'y may sumbong at reklamo, mag-text lamang sa 0915-415-1035. Mag-email sa responde@net25.com at magpadala ng mensahe sa ating pong Facebook page at Net25TV. Yan ang tatak Responde. May aksyon na, may solusyon pa. Let's get together. Sunday 25. Sunday 25. Welcome back. Beginning Monday U.S. time, California will implement the nation's highest state minimum wage for fast food workers, sparking discussions among owners and employees about its potential impact. Now, staff members at major chain restaurants will now enjoy one of the highest base rates in the country. However, Pizza Hut employee and member of the California Fast Food Workers Union, Julieta Garcia, expressed concerns about the wage increase. Take a look. Muchos dirán, wow, son $20, sí, pero actualmente en California todos sabemos que $20 la hora todavía sigue siendo muy poquito para pagar renta. Yo pago más de $2,200 mensuales solo de renta en un apartamento de una recámara. Aparte, mi canasta básica, mis víveres. Entonces, los $20 sigue siendo muy poquito, ¿verdad? Para nuestra sobrevivencia. Y significa bastante el aumento porque para el trabajo que tenemos acá, que estamos haciendo el esfuerzo y todo, el trabajo es pesado acá. Y pues me parece bien el aumento, que antes ganábamos 16.75 y ahora que haya llegado a 20 ya pues ya nos ayuda mucho a varios que estamos aquí trabajando en otros lados, ¿verdad? Pues de ingresos es el único ingreso, pues y ya nos ayudaría, lo poquito nos ayuda ya bastante en nuestros ingresos para la familia y así, sostenernos aún mejor. With over 500,000 people employed in California's fast food sector, including workers at global chains like Burger King and Taco Bell, the legislation signed into law by Democratic Governor Gavin Newsom last year applies to establishments with minimal table service in at least 60 sites nationwide. Some chains anticipate the need to raise prices and warn of potential job losses due to the wage hikes. Economists remain divided on the effects of minimum wage increases, which currently stand at $7.25 federally, but vary widely by state. While a recent Congressional Budget Office study suggests that raising the federal minimum to $17 an hour could benefit millions over the next 5 years, it could also result in the loss of 700,000 jobs.
In a recent development, the United States has announced fresh visa restrictions on Hong Kong officials involved in suppressing rights following the implementation of a new national security law. And this move has been strongly condemned by China's Foreign Ministry representative in Hong Kong. U.S. Secretary of State Antony Blinken highlighted Beijing's ongoing actions against Hong Kong's autonomy and democratic institutions, citing the recent passage of Article 23. Article 23, which became effective last week, is an additional homegrown national security law that officials said was needed to plug security loopholes. In response to escalating repression, the U.S. State Department is initiating new visa restrictions on multiple Hong Kong officials, as detailed in Blinken's statement. And this decision follows Washington's annual review of Hong Kong's autonomy. Previously, the U.S. has imposed sanctions on Hong Kong officials accused of undermining the city's freedoms. Last year, the U.S. revoked Hong Kong's special trade status in response to the suppression of pro-democracy protests. The Hong Kong government dismissed the U.S. report, asserting the city's autonomy and defending the new security law. Well, the U.S. once again released a so-called report to discredit the law on safeguarding national security in the Hong Kong Special Administrative Region, Hong Kong's electoral system, and the safeguarding national security ordinance. The U.S. has smeared Hong Kong's democracy, rule of law, human rights and freedom, claimed to impose visa restrictions on multiple Hong Kong officials, and called white black. It is a severe interference into Hong Kong's affairs and China's domestic affairs, and a grave violation against the principles of international law and the basic norms governing international relations. China deplores and opposes this and has made strong démarches to the U.S. Since the return of Hong Kong to the motherland, the Chinese government has stayed firmly committed to fully and faithfully implementing the one country, two systems, Hong Kong people administering Hong Kong, and a high degree of autonomy. Hong Kong has steadily maintained the constitutional order that is based on China's constitution and basic law of the Hong Kong SAR. The central government has exercised overall jurisdiction over Hong Kong, and Hong Kong SAR has implemented a high degree of autonomy as it should be implemented. The law on safeguarding national security in the Hong Kong SAR and safeguarding national security ordinance have been implemented, and the electoral system has been revised and improved. Hong Kong has been equipped with a solid show that safeguards national security, ensures the implementation of the principle of patriots administering Hong Kong, and protects Hong Kong's prosperity and stability and Hong Kong residents' various rights and freedoms in accordance with law. Hong Kong has turned the corner by bringing chaos to an end, restoring order and being set to thrive. One country, two systems is implemented steadily on the right track in the long run. I want to stress that Hong Kong is China's Hong Kong, and Hong Kong's affairs are purely China's internal affairs. The Chinese government has unwavering resolve in safeguarding its national sovereignty, security, and development interests in implementing one country, two systems, and in opposing an external interference in Hong Kong's affairs. We urge the United States to abide by the principles of international law and basic norms of international relations and accurately understand one country, two systems in its entirety. The United States needs to respect China's sovereignty and the rule of law in the Hong Kong SAR and stop interfering in Hong Kong's affairs by any means. If the United States imposes visa restrictions on Hong Kong officials, China will take resolute countermeasures. Russia's FSB security service reported today that it had intercepted several kilos of explosives originating from Ukraine, cleverly concealed within Orthodox religious icons that traveled through the European Union. Take a look. Now, the seizure occurred during a cargo inspection in the northwestern Iskov region near the Latvian border, as stated by the FSB. Now, this discovery is part of an investigation into the smuggling of explosives from Ukraine through EU countries. The cargo had traversed several nations, including Romania, Hungary, Slovakia, Poland, Lithuania, and Latvia. The intercepted cargo contained approximately 70 kilos of homemade explosives and explosive devices disguised within icons and prepared for deployment. According to the FSB, one individual was apprehended, and efforts are now underway to identify and prosecute all involved parties, including foreign actors within the Russian legal system. Russia has announced a counterterrorism operation in the southern region of Dagistan. Take a look. According to the country's security services, 3 individuals have been apprehended for allegedly plotting attacks in the area.
And this comes as Russia remains on high alert following a mass shooting at a concert hall in Moscow on March 22nd, marking the deadliest attack in the country in 2 decades. U.S. communities along the path of the April 8 total solar eclipse are gearing up for this year's grandest astronomical spectacle, anticipating a surge in visitors that promises to boost local economies while posing logistical challenges. Around 32 million people reside within the path of totality, where the moon will completely obscure the sun, while an additional 150 million people live within 200 miles of this zone, according to NASA. Airlines are capitalizing on the event, with some offering flights that coincide with the eclipse's trajectory. Delta, for instance, has organized two special trips along the path of totality, one of which sold out within 24 hours. However, NASA emphasizes that it's only safe to view the eclipse without eye protection during the brief moments of totality within the path. That is something to watch out for. Thank you for tuning in to tonight's broadcast. I'm Alma Angeles. As we wrap up our evening news, remember to stay informed, stay connected, and stay safe, for we live in extraordinary times. Join us again tomorrow for more updates. Good night. Oh, yes.